Pakita natin paano magpalit ng gulong ng road bike at saka yung mountain bike. Papalitan niya ng gulong na yan, yung orange kasi sa kabila, orange din. Para pantay, para terno. Dapat yung pinakamauna mong gagawin mo dyan mga tropang master, magsuot ka ng gloves kasi yung gulong dyan may mga krudo or mga ano dyan. Yung tinatawag na mga krudo ba yun? Yan. Pinipihit mo na yung hangin para tinetesting ni Mr. Sadyang Nim kung may hangin pa ba. So, may sit naman. Sagit sit. Ayan, yung sagit sit. O yun. Oh. Ramdam niya yung mga tropa masters. May hangin, di ba? Sumasagit sit eh. Next step, yung gagawin niya ay ikot-ikotin muna. Saka pipisilin kung may napipisil pa ba. May napipisil pa ba pare? Yung, may napipisil pa. Para matanggal lang ano. Oo. Tanggal yung ano. Please makuha natin yung goma sa loob. Oo. Tatanggalin niya kasi itong rim. Tatanggal mo lang yung rim pare. Para pare, tanggalin natin. Kumbaga sa Bisaya yung yantas. Tatanggalin niya. Tabi natin yung mga kailangan. Balik. Yan. Kailangan. Kukuha tayo ng ano. Kuha ng... Sundot. Oo. Kahit yung ano lang. Mga Mga open range. Pwede yun. Itong bike pala ni Mr. Sadyang Nim, ito ay ang road bike. Dati yung handle niyan, itong handle na to, ay hindi ganyan. Pinalitan lang niya dahil nahirapan siya sa pagbabike dahil masyadong siyempre alam niyo man yung road bike, nakayuko yun eh. Kaya pinalitan niya ng pang MTB na handle. Yun, kumuha siya ng flat screw. Bale, yung gagawin mo dyan pare, tatanggalin mo yung gulong. tatanggal, pagpapalit natin yung gulong. Papalit mo yung gulong. Bakit yung gulong na yan? Sira din? Bali ito ay, ano na, sabog na. Sumabog pala yan. Mga tromas yan. Magkikipag-gira yan eh. Kaya sumabog eh. Sabog na siya. Bale, yung gulong na yan, papalit doon sa itim na gulong yan. Pero yung, ano yan, yung yantas, ganun din. Dahil lang baka may ipit yung goma. Maano siya. Mabutas. Bubukas Mga hindi na yan pa-made in Korea. Pa-made in na butas na yan. Mahal din ang paano nito mga kamangyan. Mahal din ang ano. Kaya ingat kayo. Sinusungkit na yung ano. Kung mayroon kayo dyang hindi matulis yung ano niya. Kasi yung flats ko kasi matulis yan eh. Kumbaga yung dulo niya, hindi naman siya matulis. Kumbaga may ano siya, manipis. Kung hindi kayo kumbaga hindi kayo kabisado sa pagtatanggal niyan, talagang mabubutas na yung gulong. Dandahan lang. Kumbaga pagka medyo natanggal nyo na yan. Kumbaga lumabas na yung ano, kabilang side sa may yantas. Pwede niya yung kamay na lang. Kasi kusa niyang ano, lalabas din. Lalayan nyo lang ng dalawang kamay. Dapat naka-gloves kayo mga tropang masters para hindi kayo madumihan. May mga ano yung grasa eh. May grasa itong mga master. Subscribe kayo hindi pa kayo naka-subscribe sa ating YouTube channel mga tropang masters. Subscribe na kayo at yung notification bell para updated kayo sa mga future upload na ating i-upload sa ating. Ayun, natanggal na nating tropang masters. Tanggal na natin yung isa. Tatanggalin yung isa din, oh. Lilipat natin to. Nalipat na niya yung ano doon. Yung goma. Yung ano, kasi ito, pwede to. Yung isang yun din na pwede. Bale, ito pa lang ating gulong tropang master. May interior pala to. Mali din interior, hindi pala to tubeless. Ito din isa, di ba may interior sa loob? Ito mahaba pa lang ano niya, yung air valve. Para sa mga natutunan nitong ano? Pagkagano ito ba? Mga ano lang?
Mga self, ano lang, Self ano lang. self-study. Sa Facebook. Yung malupit yan. Mag-iba yung ano niya, pihit, no? Yung pihit niya sa... hindi. Ito mahaba lang yung pihit niya dyan. Yung isa naman maiksi yung pihit niya. Ito lang mga ano, hindi natin matanggal. Hindi man, no? Yung hangin, hindi lumalabas. Yun! Nakuha mo dan. At ito pa masyar, yun. Kasi hindi ano. Kasi yung isa, pag inon mo lang, inikot mo lang, kusang lalabas yung hangin. Kumbaga, maluwang na. Doon naman, ikutin mo, tsaka i-press mo itong ano. Kasi itong isang to, ano ito, tapos ito bakal. Oo. Aloy yung isa eh. Sayang naman kung hindi pa paresan ng kabila. Ito nang si aloy din ito eh. Yun, dandahan din doon sa kabila mga tropang master sa pag tatanggal ng guma o gulong. Yung kasi pag nabutas yan, nako sayang. Magagamit pa yan sa mga susunod na mga ano, re-repair na kunyari papalit ng ibang gulong. Kung may bike ka rin na ano, nasira yung gulong, nabutas, pwede mo lang palitan. Bali, mamaya ikakabit mo ito dyan. Alin? Sa ano yan. Magka-size ba yan? Magka-size? Magka-size to. Pwede pala yan ibalik mamaya. Kasi tinatanggal yan kasi pala dahil yung isa aloy yon. Lumuwag mga master. Ito naman hindi to aloy eh. Hindi ito ko aloy yung sinto. Pati gusto ko, terno. Terno daw. Maganda yung... Maganda yung baga kalalabasan ba? Hindi adis ba kung baga sa ano. Mga simple lang mga ano yan, mga tropang master. Simple lang mga galawan yan. Madali lang yan. Sa mga bagong mga ano yan. Pwede nyo itong gawin sa bahay. Kung nagtitipid naman kayo sa ano, kung ayaw namang pumunta sa mga bike shop, kayo na lang gumawa mga tropang master kung kaya nyo naman. Itong video na to ay intended lamang sa ating mga manunood na gustong malaman kung paano magkabit o magtanggal ng gulong. Kunyari magpapalit kayo ng gulong. At may idea na sana kayo kung yung pagpapalit ng ano, gulong sa yandas. Basta yung una yung gagawin, tanggalin mo na yung hangin. Tsaka yun, ano nyo lang ng flash screw hindi matulis na bagay dyan. Hindi mabubutas ang inyong gulong or yung interior. Kasi pag nabutas yan, hindi na made in Korea yan. Made in nabutas yan. Yung ano lang kadali mga tropang masters. Hindi tayo pahirapan ng ating mga viewers. At yun, ibabalik yung ano. Kasi itong ano na to, itong gulong na to ay sabog na daw. Parang kumbaga sa ano, high na high. Sabog na sabog eh. High na siya. Kaya papalitan natin ng hindi pa na high. Kumbaga hindi pa yan, nagamit naman yan pero hindi pa masyadong ano. Pod-pod kumbaga. Para naman maganda yung takbo ng ating mga rides sa susunod na mga vlog natin. Yun, madali lang na, di ba? Papasok lang yung gulong na yan, yung gilid na ano. Pag pinasok mo yan, yun na, magbubumba ka na lang ng hangin at dito na, ikakabit na natin dito sa front desk ng ating gulong. Madali lang yan, basta may mga tools ka lang na yung adjustable wrench. Kahit adjustable wrench lang at saka dalawang ano, clutch screw or kahit hindi clutch screw, basta kahit kahoy nga pwede eh. Yung ano, hindi siya masisira yung ano, bubutas yung gulong. Pwede nga yung kahoy, yung matibay na kahoy. Pwede naman yung ano, yung ano natin,
Pwede nga yung ano eh, yung kunyari may kutsara yung dalawa dyan. Pwede yung kutsara, yung dulo hindi nagagamit ng kutsara. Wag naman yun, napasok na mga tropang master. Ang galing talaga magpasok. Napapasok nga kahit madilim yung gabi. Pre, parang naman ng pang-vlog. Yung pang-pagbatis na yung plastic na. Pare, nandiyan sa ano, sa box. Yung plastic, pasoy pare. Yan, kakabit na ng mga tropang masters. Yun, madali lang pagkakabit. Ito kasing ano natin, katropang master ay natutunan. Nandiyan, pare ako na. Ito ba? Ito pala yung bomba natin. Ito na mga tropang master, yung bomba. Ito yung bomba kong binili din sa Daiso. Ay malupit to, pang international. Kumbaga all-in-one na to. Pwede to sa bula, pwede to sa bike, salbabida. Ganoon. Lahat na to dahil kung sa bula man, may pin dito. Yun, may pin sa dyan, pambula. Yung ganun lang. Kahit anong klase ng type ng kasi yung bike kasi, may iba't ibang type kasi ng pihit eh. Ito, ibang klase yan ng pihit to. Ito, pakita ko sa inyo mga tropang master. Ito, ibang klase ng pihit to. Yan. Iba yan. May ibang, lalo na yung mga, yung mga mountain bike. Iba yung pihit niyan. Yung nakasarado mismo. Parang ganito lang. Nasarado. Yan eh. Itong bomba ko naman to ay all-in-one na to. Pwede to sa iba't ibang klase ng pihit. May mga, lang dyan, tools na ikakabit mo lang. Yan ang mga tropang masters. Nakabit na yung gulong natin sa front desk. Yan lang, napakalupit yan. Oh, kinakamay lang nga yan eh. At mamaya, titirahin yan sa dulo ng adjustable wrench para mas ladong humigpit. Kasi pag kinamay lang yan ng walang pwersa. Nako, pag nag-drive ka yan, baka mangyari sa'yo, hindi naman siya 8. Yung pagkakano. Yung pare. Nga pare? Kung mabubumbahan. Yung 8. Yun. Oh, hindi naman 8. Ito lang kasi hindi pala bubumbahan eh. Pero pag nabumbahan na yan. Mga city lang pare, city. Ayun. Pare, tirahin mo. Ito natin mga... Yun. Pinasok na doon. Yun. Magpapagawa kayo dito mga tropang masters. Contact nyo lang itong tao na to. Or ako. Mag-message lang kayo doon sa ating YouTube channel. At kung saan banda kayo sa South Korea, pupuntahan ka namin. Huwag lang yung masyadong malayo doon sa Jeju. Hindi na mapupuntahan yan kasi wala kaming barkong malapit lang. Kumbaga si Banggol area, ganun lang. Pwede. Maglalagpas na si Banggol. Pag lumagpas kayo, nako po, malaking bayad na yun. Ano lang, Baka kayang e-bike lang. baka mag-tape na kayo doon. So, mga ano na po, karga ng ating Yan lang mga trabaho namin dito, mga tropa masters. Pala, bago bumbahan, kailangan itong pito, pantay siya. Pantay siya dapat. Dahil pwede mo cause ng mabutas yung... Taga nabutas na yan. Di na made in South Korea yan. Kaya yun lang. Madali lang punuin ng hangin niya kasi maliit lang interior eh. Hindi kagaya ng ibang yung ibang mountain bike ay malaki yung interior, malaki kasi yung gulong. Ito maliit lang. Hindi ka mapapagod nito. So nga malapit na nang mapuno ng hangin mga tropang masters. Abangan lang natin kung okay na. Malalaman yan pag pinisil mo. Pag may napipisil pa, kulang pa yan. Ito, parang tamang-tama na. Tamang-tama na to pare, para hindi sasabog pare. Pag sobrahan yan, sasabog yan. Hindi ba pare? Isang sabog lang. Pag sumabog yan, naku po. Sa mano na naman. Sa Magkagulo. mano, i-total mo sa times 1 to, sabihin mo dyan. Itong gulong pala to ay nabili ni Mr. Sadyang Nim doon sa bike shop. Doon pare ba? Bike shop.
kasama nitong ano, rim, tsaka itong yantas. Ano na yan? Seat na yan. Bilhin niya ito ng Samanon. 30,000 yung Samanon, 30,000 nun dito sa South Korea. Equivalent doon sa Pinas na mga kulang-kulang na ano, 1,000 din. Ayan. Depende sa palitan. Minsan yung Samanon mapalo ng 1,000 plus yan eh. Lalo na pag mataas yung palitan. May kamahalan din. Kaya test-test lang muna. Mga mamurahin lang yung bibili natin dahil kaya naman tayo mag-test eh. Ika nga mahirap naman tayo. Hindi naman tayo sanay sa ano, mamahalin. Yun na, nakabit na mga tropang masters at tatayo na itong bike na to. Okay. Pare, patayoin mga pare. Yun pare, pwede na sakyan papunta ng ano, si Banggol. Ayun pare, ang gaano. Siya, magandang Magaan dahil naka-alloy yan. pang rides. Oh, lalo na pag malupit ang carbon yan. Naku po. Dati tong dati tong road bike na ginawa kong Oh, dati tong road bike itong handle ito. yan. Pinalitan niya, yun nandun nga yung isa eh. Isa na yun. Nandun sa taas yung handlebar. Nasa taas yung handlebar niya. Kasi nahirapan ng driver natin na magbike kasi alam niyo naman yung road bike nakaganon yun eh. Yoyoko ka nun. Siyempre nahirapan. Anong nangyari? Pinalitan niya ng pang MTB handle. Kaya yun ang forma. Pero maganda rin. Pwede rin pagtiisan. Pagtsagaan pala. Yun. Yung gulong na yan ay ito na mga tropang masters. Kita nyo naman yung ano natin. Pag-assemble at disassemble ng ano natin. Tingnan nyo lang yung video natin. Oh, pag magkay... Marunong na ako nito. Kaya support and thank you. Masters!